Hello guys, narito na naman tayo. Ito po muli si Nanette ng Net Cooking. Dito pa rin po tayo sa ating Oisy Sarap Channel. At dahil po sa nalalapit na ang Halloween season, tayo po ay magsishare ng mga recipe na para po sa Halloween. Okay, at ngayon ay gagawa po tayo o magluluto tayo ng omelette, rice, and steak plate dish for Halloween. Okay, at ito po mga kailangan natin. Meron po tayo ditong rice, plain rice po ito. Kasi gagawa tayo ng omelets. And then, meron tayo dito yung cube na steak. So, ito magka-partner ito. Then, meron tayo dito yung mixed vegetables na in-stir fry ko lang ito sa butter. Ito po ay frozen. May nabibili kasing ganito na frozen siya. Corn, then carrot, green peas. Magkakahalo siya. Then, na stir fry ko na ito sa butter. At dito po, sa paggawa natin ng omelets, rice, gagawa muna tayo syempre ng fried rice. At ito nga kailangan natin. Meron tayong plain na rice. Kailangan din po natin dito ng garlic. Ito, 2 butil na bawang ito, minced. Sibuyas, carrot, then itong green bell pepper, at saka itong ham. So, ito po ilalagay natin sa ating gagawing omelette rice. Then, ground black pepper, salt, butter, then 2 eggs. So, itong candy cheese, meron tayo dito, at saka itong tomato, ito po ay ipapang decoration natin. Okay, so, ito po lamang ang ating mga kailangan. At syempre, kailangan pala natin ng butter at saka cooking oil. Okay, madali lang naman gawin ito. Kaya lang, medyo marami tayong hihiwa-hiwain dito. Okay, umpisahan na po natin. At ang una natin gagawin, so itong steak, itong cube steak, lagyan natin ng, isiso natin ng powdered pepper. Yan. Pwede rin yung ground black pepper. Then, ito po ay ipa-fry natin. So, hayaan muna natin siyang ganito rito. Gaganyan ko ng kamay. Para nun, tumiim yung lasa nun. Gagawa muna tayo ng omelette. Okay, then ngayon, mag-uumpisa na tayong lutuin itong ating fried rice. Gagawa tayo ng omelette rice. So, ito, naglagay tayo ng konting cooking oil dito sa ating cooking pan. Then, lagay natin yung butter. Okay, mainit na siya. Kahit hindi pa tunaw yung butter, lagay natin itong garlic. Okay. Wow, super. Ang bango ah. Okay, lagay natin itong sibuya. Itong carrot. Hamon. So, itong ham, hiniwa lang natin ng maluliit ito. Okay. Lutuin natin. Then, itong bell pepper. So, lahat na to hiniwa natin ng maliliit. Kasi nga, gagawa tayo ng fried rice. Okay. Lutuin natin. Then, dito ngayon, guys, ilalagay natin itong kanin. Pagsamahin natin mabuti. Salt and pepper. Okay.
So itong ating kanin, kaluluto lang nito. Sinaing natin. Paghaluin natin mabuti. Then dito lalagyan po natin itong tomato ketchup. Okay, ang gagawin natin dito, paghaluin lang natin mabuti. So ngayon, luto na itong ating fried rice. Madali lang ito. Madali lang siyang maluto. Okay, so ang gagawin natin dito, i-set aside na gagawin. Dito sa isa pang cooking pan, maglalagay tayo ng konting cooking oil. Konti lang. Yan. Kasi lulutuin natin yung ating steak. Okay. Painitin natin. Then dito guys, ilalagay natin ito isa-isa. So itong steak na to, madali lang maluto. Basta't nag-change yung kulay niya. Kasi small cubes lang siya eh. So, sa umpisa, medyo malakas yung heat natin. Para nun, maluto siya ng bigla. Kasi kailangan bigla yung heat. Medyo malakas, lalakasan natin. Tapos, pagluto na siya, hihinaan natin yung apoy. Okay. So, gagawin natin dito. Turn over natin. Okay guys, so ang gagawin natin, lulutuin lang natin ito. Medyo matagal kasi, kaya i-turn off ko muna yung camera. Kasi ganito lang yan ang pagluluto. Okay, then ngayon guys, pag ganito na yung kulay, okay na ito. So ang gagawin natin, meron tayo dito yung steak na sauce. Lalagay natin. Okay, then ngayon, i-turn off na natin yung heat at pwede na po ito. So, gagawa naman tayo ngayon ng yung omelette. Ibibit natin yung ating dalawang eggs. Okay. So, set aside muna natin ito. Okay, ngayon ang susunod po nating gagawin, narito na yung ating fried rice. So, ang ginawa natin, nilagay natin dito sa isang cup. So, 2 cups kasi itong ginawa ko, then itong mixed vegetables. This is good for 2 kasi kaya hinati ko. So, ang gagawin natin, then narito yung steak na niluto natin. So, itong ginawa natin na fried rice, ilalagay natin dito. Okay. So, yan. Ito yung ating fried rice. Then, mainit pa siya. So, ang gagawin natin ngayon, prituhin muna natin yung itlog kasi kailangan kasi
salas yung eggs, kaya i-fry muna natin. Dito ngayon sa isang cooking pan, nagpainit po tayo ng cooking oil. So, lulutuin natin yung itlog. Ipa-fry natin yung itlog. So, yung itlog na i-beat natin. So, beaten eggs. Ang gagawin natin. So, i-fry natin. Then dito, i-distribute natin. Kailangan kasi malapad itong itlog. Okay, so ganyan lang. So kahit hindi na natin baligtarin, luto na ito. Kaya ang gagawin natin, lalagay natin dun sa top ng ating ginawang fried rice. Itong ating nilutong itlog, ilalagay natin dito. Kumbaga, nakaganyan siya, oh. Ay, napunit. Okay lang yun. Okay. Okay. So, iganyan natin. Silalagyan naman natin dito ng ketchup yan. Sa pinaka-top ko, kay lang siya. Pwede nga yung ganyan. Pwede ngayon, guys. Lagyan pa natin dito ng mixed vegetables. So, ilagay natin sa front, ha. Meron tayo ngayon dito yung seaweeds. Ilagay natin ganyan. Dikit lang natin. Parang mataba. Ginupit ko lang to, ha. Seaweeds ito. Yung Japanese nori. Yan. Para magmukha siyang monster. Okay. Then dito, tabi natin ito. So itong cheese, meron tayo dito yung toothpick. So, ang gawin natin, tusukin natin dyan, oh. Then, lagyan natin itong mini tomato. Okay. Then, tapos, so, kakamayin ko na itong steak, ha? Ganyan siya, oh. Tutusok natin dyan. Okay. So, medyo matagal yung magdekorasyon, eh. Ako, nabuwal. Parang ganito. Okay, guys. Then, ngayon, ito yung kinalabasan sa pagkakagawa natin dito sa ating omelette rice for Halloween. Okay, ang ginawa ko dito, nilagyan ko lang dito ng tomato ketchup. Relax ko siya, oh. Okay, so, lagyan pa natin ng mixed vegetables. Okay, masarap ito. I-try nyo. So, sarili ko lang itong idea. Okay, sana po ay nagustuhan nyo ang pagkakagawa natin dito. Marami pong salamat. Ito pong muli si Nanette ng Net Cooking. Dito pa rin po tayo sa ating Oisy Sarap Channel. Thank you po. Bye!